brightening and moisturizing, and reduce the appearance of dark spot. It can also help exfoliate and cleanse the skin. 2 tablespoons coffee. Using a coffee can be helpful in reducing the appearance of cellulite and also dark spot. And 1 teaspoon baking soda. An effective exfoliate to your skin to give brighten and smooth. At 4 slice ng kalamansi, a natural source of vitamin C at mayaman ito sa antioxidant na nagbibigay puti at tumutulong magbigay kinis, maputi sa balat at nagbibigay ng exfoliate at malambot, malinis sa balat. At dito nga sa mga kombinasyon na ating mga pinagsama-sama, perfect gamitin pampaputi sa balat sa parte na gusto natin pumuti. At habang hinahalo ko nga ito, tamang-tama ang kanyang texture. 1 teaspoon din po ng coconut oil ang aking nilagay na siyang tumutulong magbigay moisturizer at tumutulong magbigay hydrate, malambot, makinis sa balat. Nasa simpleng paraan, madalas nasa kusina lang ang sangkap na ating mga kakailanganin. Sa kombinasyon na pinagsama natin, coffee, baking soda, kalamansi at coconut oil. Para sa maiitim gaya ng tuhod, batok, siko at kahit saang parte ng katawan, pwedeng-pwede ito gamitin. Kumuha lamang ng bulak at idirektang ilagay sa balat. Dahan-dahan i-relax at i-massage. 15 to 20 minutes ay pwedeng-pwede na rin itong banlawan. Tumutulong magbigay kinis at puti. Thanks for watching, guys!